Ninong. Sila pa nagpunta dito. Birthday man din yung nakarang araw. Oo, parang extension na lang. Ng 15, birthday no. Binati ko. Sabi niya, akala ko din, ang Sabado kayo mapunta dito. Sabi ko, naku, hindi ko alam. At ano, ako nakikisabi na lang ako magpunta na dito. Oh, truck! Gusto ko truck na. Pabilit ko ang truck. Kailangan ko talaga. Ikaw rin kuya, malayo ko. Wala, alam mo yung mga kasal sa ulan, wala. Mabilis na ako masasakit. Dapat meron pala yun. Mabilis nga din to. Nana? Yan. Ay, nandun sa konyo, sa kisami. Sa atin din, mabilis. Uunahan pa natin yung motor. Taho. Doon pa, sa may papasok tayo ng Wow! Daming sasakyan doon. Ay, nakita ko yung basurahan. Walang tatapon lang. Uy, may cow! Wow, anong tunog ng cow? Anong tunog ng cow? Ano ngayon? Ano daw sabi pa, Paki? Nag-ilaw yung timing belt. Ito yung pinuntahan namin. Ano yun? Oo, medyo na muna kanina bago umalis Alam ko wala naman din. Nagpagas ako ngayon, Kung pumunta kami ng hindi hospital. na siya mag-start. Doon yung si doon ka pinadoktor tapos bawal. Sinabi ko lang para alam mo din. Doon manatag sila sila doon. Ayun na, may ilaw nakailaw niya yun, dilaw. Nakita ko yung Sa kanya siguro, alam na niya siguro to. iyak na. Hindi. Sige, Mars, thank you. Okay, thank you. Okay. Thank you. Ano pupunta ito? Yan pa magabot. No, ang grade mo. Dito nga, laging tubig dito. Ang grade. Wala na, magbahaan na. Punta dapat eh. Biyahin natin. Tagi pa lang. Hindi na kami Sakas ka ba? Pulis yan, Hindi ka gagamit ng RFID, bayaran natin na lang sa GCash. Wala. Wala na po. Ay, 500 lang? Ay, hindi naman pulis yun Di bayaran mo na lang siya si Mars Libby ng cash. Hindi naman yung pulis o. Walang pila sa RFID. Wala na lang, kung may naman po, wala Ay, hindi mo siya tinanong. Wala. Oy. Mama, si Dida naka-cellphone. Hindi yan. Dapat pala ako yung nag-surrender ng password. Hindi ka makatiktok, wala kang wifi. Dito kayo, may skyway na yan dyan. May skyway na yan. Pinagkakabot niya sa mga konto-konto na ano. Kaya mo sige Pwede na. Mami, alam ko hotel ka. Hotel. Hotel yan na doon. Ano yung hotel? Huwag ko ba sis? Ay, parang magkaka-dikit. Oo. Nakatira sila sa hotel. Oo. Nagdidikitan ng pintuan. Ay, ng ano. Ay, mananaki ng building doon. May malalaki ng dinding. Ayan o, lalaki doon. Wow. Ayan o, lalaki. Pumunta tayo sa malaking building eh. Layo ng pinunta natin. Pumunta ako tayo sa building. Hindi na bago. Wala na rin yan. Ay, nakikita natin yung pinapalapit na sa building.
Kaya kailangan nyo talagang lumabas. Oo. Okay. Sana Magkalatahan tayo nga. Yan na yun yung airplane daw kasi. Ang laki ng airplane, pababa na. Ang laki ng airplane. Oo naman. Pagka dumaan sa ilalim ng dagat. Babaksak na yan. Ito naman dinadaan natin yun. Yan yung daanan ng motor na. Okay. Ah, makikita mo ngayon yung ano, yung itsura ng Baklaran. maganda na ba? Wala na, hindi mo na makikilala. Puro building na. Dati, kita mo pa yung mga ngayon, hindi na. Balik na tayo. Matataas na ng mga usahan. Saka ito yung pagkumula ng Ayos eh. Ilang taon pa. Ganda magkuha dyan. Sumunod kayo. Mas maganda pa ang pumunta tayo dito na gabi. Doon na lang malapit sa mga. Anta na rin rin go away day. Dumaan na tayo. Yung sa kabila. Dito terminal 1 yun. At saka ito pag terminal 3. Kayo lang ni Papa? Sayang naman. Ano ba? Sayang naman. Sayang naman tayo. Saan? Sayang naman. No. Makita ka. Ambulansya yun. Ambulansya yun. Ay. Yung aeroplano oh. Ayan sa kabila. Hello, dami oh. Ito, Daming aeroplane. Sarado. Lawak pala dyan, no? Pacific lang yata yan. Ano yun? Terminal 4 yan eh. Far ba? Yo, may lumipad tayo doon. Isa. Yan, lumipad na. Terminal 1. May lumipad na kahoy. Ay, Ang laki yan. Malaki. Ito yung gawa ng Ito kuya, oh. Sa Pacific lang yan. yan tayo. Kita mo dito. Lapit na yun. Uy! fine. Yan Ang laki yun! Matang na, mga bulok pa lang nandito eh, oh. Ang lumipad! Ayan, Ang lumipad! Lumipad. Laga yan eh. Ito. Yan! Yan mo Hindi mo nabi sa ano? Yung kanya kaliit lang. Marindoke. Oo. Baka nakita ko yung Probinsya. mga nagplana gumanyan tapos bigla na lang gumanon. Ay, makabili mo lang ng isa eh. Dami! Ano bang tawag dito yung ngayon? Display na lang yun. Ano bang tawag doon sa aeroplano galing? Dito man din ako naglalakad lagi. Ano kaya nalipad yung airplane? Terminal Ang tao lang nakasangay doon, nasa mga Yun yun eh, di ba? aeroplano. Kasi pag nasundog, dito ang danon eh. Imperador kuya, oh. Imperador. Doon o, doon. Doon ako naglalakad. Papunta doon, sunduin ko kayo. Mama, may nakita. Mega bro. Doon tayo, doon ako bumaba. Di ba? Ayun ma. Pababa sa flyover. Nasa skyway dyan. Yung pala may daan na sa ilalim. SKB ka pa pre ha? Oo, pababa. Buti hindi ka pinapasok kasi wala kang RFID eh. Eh, naglalakad ako. Sige, paano kayo bumaba dito?
Ay, kung di na kumata sa gilid at nandi na sa taas. Pag umana to, Sa kabila. Yan na, airport yan. Yan. Terminal 3 to, Ebe. Terminal 3. Ang dami sasakyan dyan. So, dito, ang ibig ko sabihin dito parang ano yung anak ko na bubaba. Alam ko na, kwalidad. Buti nga. Yan, Mario. ayun ang palipat na yung garage. Yan ang dami airplane na Yan, ang dami. Yan ang Philippine Airlines. So, Pati nagkatrabaho si Panay. Airways siya. Nandiyan na lang kay Papa. Si ano, Monday yung bunso. Si Tutoy na may hinawakan ng Tutoy. Nga, anak ni Bing. Oo. Ah, dito na? Oo, at saka yung basta. Magandang na ito ah. Dito pa lang tayo. Mama. Kailangan pa natin tumipat sa aeroplano. Oh, nandito tayo sa ere, nasa taas tayo ng lupa. Oh. Oh, di ba? Oh, kita mo? Taas o, ano? Wala pala traffic ba eh. Oh, nandito tayo sa taas. Ayun, Ay, laki ng nakapunta ka sa building. bahay nila upaw dati dito? Hindi. Pero Hindi laki na. ng building. Sa Gitri? Hindi pa? Ba't yung mga nakasulat na dito? Wala lang ano, Tagalog. Dali yung kanto. Ay, hindi ka mag-ito. Haba. Ayun. Tingnan mo din dito. Subuhan lang kita. Tinatakbo tayo. Ano takbo dyan? Pag may asul, nandyan tumakbo yun. Ano yung Hindi nga, si Mama ka mag-sakay. Nasa Marinduque, bundok pa rin dito, ano? Taas. Nalayo na sa syudad kasi ang dami ng ano dito. Oo. Baha. Iba. Iba. Init dyan. Paangat na. Anak ako. BGC. Dito na kami sa Kuan. Na may kawit. Ulo ka. Ano na sa talo ko kami? Kaya hindi na siya sumama. Diyan. Kasi ko naman Kulang lupa. nagamit sa Marito Pilot. Ay, ito na. Oh. Ito na? Subdivision pala. Hindi pa umi sa salubong lakas. Sabi ni... Ito pa. Ay, mababa na muna kami. Oo, maghanap ng parking.